Okay. Sige, let's begin. So, last time, ang diniscuss natin ay, or sinimula natin i-discuss yung yung elastic collisions. Yung momentum. Okay? And yung concept ng momentum. And nakita natin na through the discussion, nakita natin na pwede din tayo maka-derive ng relation in such a way na yung mapuprove natin na yung momentum is conserved. Okay. And by using this concept of the conservation of momentum, we were also able to solve problems involving objects that are interacting with each other. And ang basic assumption natin dun sa kanilang interaction ay walang external na forces dun sa system. Okay? And ngayon, we are going to extend yung discussion na yun further, okay, to include yung concept ng conservation of energy. Okay, typically when we discuss momentum and energy conservation together, ang mga problems na tinitignan natin dito ay mga collision problems. So, bakit mga collision problems? Kasi yung forces na involved dun sa collision ay sobrang laki na pwede nyo nang i-ignore yung external forces. So yung collisional forces ay internal forces, internal dun sa system. Pag sinabing system, yung dalawang objects na nagko-collide with each other. Okay, and walang tayong pakialam dun sa external forces dun sa system na yun kasi we are assuming that they are negligible kumpara dun sa internal forces dun sa system. Okay? So, there are two types of collisions. So we call them elastic and inelastic collisions. They are elastic collisions pag both momentum and kinetic energy specifically ay conserved. Okay, momentum and kinetic energy ay conserved. Or total kinetic energy ay conserved. And inelastic collision ang tawag naman sa kanila pag yung momentum is conserved pero yung total kinetic energy is not conserved. Okay, so dito sa figures na ito yung mga examples ng tawag dito elastic collisions. Okay, kasi dito sa unang example yung kinetic energy nila ay conserved and we will see na hindi siya makikita kagad sa figure, no? Pero we will see later kung bakit siya conserved. And dito naman, ito yung isang example ng inelastic collision kasi dito yung kinetic energy is not conserved pero in both cases, momentum is conserved. Okay? Now, a special type of inelastic collision is called completely inelastic collision. Ang completely inelastic collision is pag nagbungguan sila, mag-stick na sila together. Okay, traveling na sila as one, anong tawag dito? As one tawag dito, system. Okay? Parang parang dati nagliligawan tapos ngayon mag-shota na. So completely inelastic na collision. Okay? So, yan yung mga i-discuss natin na problems.
Compute starts. And nagre-record siya. Okay, so good. Okay, so in any collision in which external forces can be ignored, the momentum is conserved and the total momentum before collision is equal to the total momentum after collision. Tapos, in elastic collisions only, the total kinetic energy before equals the total kinetic energy after. Okay? So yan lang yung basically kailangan yung tandaan siya. Momentum is always conserved, and then i-check nyo kung yung total kinetic energy is the same before and after collision, then you call that elastic collision. If it is not, then you call it an inelastic collision. Okay na? Okay na? Okay. Okay, so consider muna natin yung tawag dito, yung special na case na kung saan yung collision is inelastic or collision is completely inelastic. Okay, so we're looking at completely inelastic collisions. Okay? So pag sinabing completely inelastic, di ba? Yun yung special case na kung saan after nila mag-collide, mag-stick na sila together. So what can you say about yung velocity nila after collision? Same kasi magkasama na sila eh, di ba? Okay, so pareho na yung velocity nila. So after collision, di ba, usually if you have two objects first of all, then sinasabi natin na object A tsaka object B. Tama? So we have mass A and then mass B, tapos velocity A, velocity B corresponds to yung velocity ng mass A at saka velocity ng mass B respectively. Okay, so and pag sinabi natin after the collision, naglalagay tayo ng subscript na 2. Right? So ibig sabihin yung VA2, so ito yung velocity ng object A after collision ay equal sa velocity ng object B after collision. Okay, and remember they are equal kasi magsistick na sila together. Okay. So para lang mas simple, sabihin na natin na ito ay equal sa V2 kasi we don't need to identify yung kung anong object yan. Pareho lang naman sila. Okay? Okay. So,
We know na pag collisions, dapat yung momentum ay conserved. So yung initial na total momentum, so MA VA1 plus MB VB VB1. Okay, naintindihan niyo yan, ano? Kasi ang VA1 is yung velocity ng mass A initially and yung VB1 ay velocity ng mass B initially. Okay? Yan yung initial na total momentum. Ito naman yung initial na, final na total momentum. Okay? And pwede natin i-factor out yung V kasi pareho lang sila. Pareho lang yung value nila. So MA plus MB times V. Okay? So kung alam natin yung masses which are typically given, and kung alam din natin yung initial velocities, then pwede na natin ma-compute yung final velocity. Okay, so yung final velocity ay V2 okay, and ano pang pwede nating assumption na gagawin natin dito? So ito yung unang assumption, ano? Ang pangalawang assumption dito is sometimes ina-assume natin na yung object B ay hindi gumagalaw. Diba? Yung object B ay hindi gumagalaw. So parang yung object B ay stationary and then ito yung object A, tapos magkakabungguan sila. Okay? Tapos mag-stick sila together. Yun yung completely inelastic collision. So in this case, we're also assuming yung initial velocity ng object B is 0. So this will give us V2 MA over MA plus MB VA1. And these are all vector quantities. So if we consider yung component along the x-axis only, so along the x-axis, maglalagay tayo ng subscript na. Lalagay tayo ng subscript. Okay. Tapos, tignan naman natin yung kanilang kinetic energy. Ano yung initial na kinetic energy? So, initial na total kinetic energy ay 1/2 MA VA1 sub x squared, okay, plus 0 kasi inassume natin na yung VB1 is initially, yung mass B is initially at rest. Right? Okay. And then yung final is, 1/2. Tapos yung total mass, di ba? Tapos yung velocity nilang dalawa. So 1/2 yung total mass times yung total mass and then yung velocity along the x-axis is squared. Okay na? Okay. Now, ang gagawin natin ay, sinabi natin kanina na yung V2x is this. So, papalitan natin itong V2x nitong expression na ito. Okay? So, ibig sabihin is K2 equals 1/2 MA plus MB. So, ano yung V2x? MA over MB squared. MA over MB, MA plus MB. So, MA squared over MA plus MB squared. Tapos, VA1X squared. Okay. Okay na?
Oh, equal ngayon to sa, tignan nyo to, mabuti, yung 1/2 dito, yung isang MA at yung VA1 squared is just exactly K1. Tama? So, papalitan natin yung, anong matitira dito? Siyempre yung MA plus MB sa numerator, magka-cancel with yung isang MA plus MB sa denominator. Okay, and then may MA ka pa na natitira sa numerator, right? So, ang mangyayari is MA over MA plus MB times K1 or K2 over K1 is equal to MA over MA plus MB. So kitang-kita nyo dito na yung initial na tawag dito, total kinetic energy is not the same as the final na total kinetic energy. Okay? And in-expect natin yan kasi nga itong system na ito ay behaves in a completely inelastic collision na manner. Okay? Okay na? Okay. So, tandaan nyo yung mga assumptions na ginamit natin dito. So, wag kayong parang gagamit na lang ng formula ng basta-basta nang hindi nyo naintindihan kung ano yung mga assumptions na nakalagay dito. Okay, dito ang in-assume natin is after nila mag-collide, magkasama sila, and then tawag dito, in-assume din natin na initially yung mass B is was initially at rest. Okay? And hindi always the case, hindi ganun yung case parati pag nagsosolve or pag binigyan kayo ng problem. Okay? Okay. Ano bang ano nun? Ano bang analogy nun? So, halimbawa, nakita niyo yung crush niyo na nasa coffee shop. So, initially at rest siya, tapos kayo naglalakad, di ba, moving kayo at some velocity. Tapos, yung pala may mutual kayo na pagtingin sa isa't isa, sabay na kayo lumabas sa coffee shop. So, completely inelastic na collision. Tama ba? Nangyari na ba sa inyo yun? O may kakilala kayong ganun yung nangyari? O sa K-drama nyo lang mapapanood yun? Okay, so consider natin ito example na to. Completely inelastic collision. Repeat the collision described in the example. But this time, equip the glider so that they stick together when they collide. Find the common final velocity along the x-axis, okay, and compare the initial and final kinetic energy of the system. Okay, so yung behavior dito is exactly the same as yung example, di ba? So basically, pwede na natin gamitin yung equations na derive natin before. Ay, hindi pala. Hindi siya exactly the same. Anong difference? Anong difference sa example na discuss natin kanina? Yung kanina yung example ay initially at rest yung mass B. Di ba? Pero dito, hindi na at rest yung mass B. Right? Meron siyang initial na velocity. Tama? Tama? So hindi natin pwedeng gamitin yung ginawa natin kanina. So ang gagawin natin is i-redrive natin yung equation, okay, para makuha yung final na velocity along the x-axis. So let's do that. Okay, so ano yung initial na momentum dito? Ang initial na momentum is MA VA1x plus MB VB1x equals MA plus MB times V2x. At ang hinahanap natin ay yung V2x. Okay. So dito, ang V2x ay equal sa MA VA1x plus
MB VB1X over MA plus MB. Okay, ang MA is 0.5 kilograms, ang VA1X ay 2 meters per second, ang MB is 0.30 kilograms, tapos negative 2 meters per second yung kanyang velocity. So MA plus MB, okay, and yung final na velocity will give us 0.50 meters per second. So ang mangyayari dito is after nilang mag-collide, mag-move sila towards the positive x-axis kasi ang nakuha natin is positive na velocity. Okay. Okay, so ano lang susunod? Compare the initial and final kinetic energies of the system. So anong initial na total kinetic energy? So K1, 1/2 MA BA1 X squared plus 1/2 MB VB1X squared. So 1/2 times 0. Ano yun? 5 kilograms times 2 meters per second squared plus 1/2 times 0.3 kilograms times negative 2 meters per second squared. So ang K1 is 1.6 joules. Okay? And then yung K2 ay yung total na kinetic energy. So 1/2 MA plus MB is V2X squared. So this is 1/2 0.5 kilograms plus 0.3 kilograms times, ano yung na-derive natin? 0.50 meters per second squared. So ang K2 dito is 0.10 joules. Okay, so makikita natin na yung K1 at saka yung K2 ay hindi equal sa isa't isa, which is expected kasi itong ay completely inelastic na collision. Okay? Diba padali ng padali yung lessons? Ano, clear ba? Clear ba? Clear until Friday pag may examples na. Ay pag kayo nagsosolve ng problems. Wala nang natandaan. Okay. Sige, medyo boring 'yan. Siguro mas interesting sa inyo itong example nito. So ballistic pendulum. So anong nangyayari dito? Well, kung titignan niyo lang yung figure, madali niyo naman siguro ma-figure out, 'di ba? Na may bala na tumama sa kahoy. At anong mangyayari sa bala? Siyempre, mag-stick siya sa wood, 'di ba? Sa kahoy. Pero yung wood na yan, mag-swing yan. Right? So anong klaseng collision to? Completely inelastic collision kasi nagsama na yung bala at saka yung wood. Right? Right? So same na yung kanilang velocity. Okay. So ano ang tawag dito? Anong pinapagawa dito? So the figure shows a ballistic pendulum, a simple system for measuring the speed
of a bullet. So this is how we measure bullet speeds. Okay, so ang gagawin dyan is, syempre, i-fire niyo yung gun, mag-travel yung bullet, tatama siya sa kahoy, and yung energy ng bullet na yon will push the wood upward. Okay, so meron kang pendulum na nag-swing. And you can compute for the potential energy, gravitational potential energy. Kasi di ba, aangat siya. Diba? Aangat siya. So magbabago yung kanyang potential energy. Okay? So mag-compute yung gravitational potential energy. And from there, pwede nyo na i-compute yung velocity niya. Yung velocity niya, just after the bullet hits the wood. Okay? At the instant na tumama yung bullet sa wood. Okay? Okay, so ganun yung nangyayari. Okay, so yun yung approach natin. So a bullet of mass B makes a completely inelastic collision with a block of wood of mass MW, which is suspended like a pendulum. After the impact, the block swings up to a maximum height h. In terms of h, MB and MW, what is the initial speed of the bullet? So walang given na values, but instead kailangan natin express yung final equation in terms of these, tawag dito, measurable na quantities. Okay? And measurable yan kasi ang pag-measure lang naman ng height is a meter stick, and yung pag-measure ng, tawag dito, ng mass is just a weighing scale. Okay? So, yun. Ano ang initial speed V1 ng bullet? So, anong speed nito? V1. Okay, so let's consider first yung nangyayari before collision. Okay, so ano ang nangyayari before collision? Hindi pa sila magkasama. Okay, so ano yung total na momentum nilang dalawa? Ano ang momentum ng bullet? Ang momentum ng bullet ay MB V1. Tapos, ano ang momentum ng wood? Ano bang sinabi sa wood? Well, walang sinabi sa wood pero mukhang ang implied na, sinabi ba? Suspended like a pendulum. Okay. Yan. So, ibig sabihin, ano implication yan? Okay, yung initial na momentum niya is 0. Okay? So, just after collision to, as soon as the bullet hits the block, hits the wood, and before the wood starts to move upward. Okay, at that very instant, ano yung total momentum? Okay, so M A plus, MB plus MW times V2. Okay, kasi inelastic, di ba? Completely inelastic. So, dito pwede na natin i-factor out yung V2. So, dapat itong dalawa ay equal sa isa't isa. Alam ba natin ang V2? Hindi natin alam ang V2. Tulad ng maraming bagay, kaunti lang alam natin. Right? So, paano natin kukunin yung V2? Alam natin na dito, yung pendulum na yan ay merong velocity dyan. Pag angat niya dito, anong velocity niya? So, mag-swing siya lang, di ba? Ito V2, tapos pagdating niya dito, ano ng velocity niya? Sa top ng swing. Hala. So, tawagin natin 0.3 yan. So, ano yung velocity na V3? 0 dahil? Mag-stop siya, di ba? Nasa top siya ng swing niya eh. Di ba? So, aangat siyang pag ganyan. Right? And then titigil siya doon. At position 3. So, yan ay 0. Okay? So, ano ng concept ang gagamitin natin dito ngayon? Dito sa swinging motion lang, anong concept ang gagamitin natin dyan? Para makuha yung V2. Kasi
hindi natin makukuha yung V1 kung hindi natin alam yung V2. Di ba? Kasi MB V1 is equal to MB plus MW times V2. Pero para makuha yung V1, dapat alam natin yung V2. Diba? Dapat alam natin yung V2 na yan. So, paano natin kukunin yung V2? Alam natin yung V2, pagtama na pagtama. And then, alam natin na angat siya. Okay, so, anong nangyayari dito? Ano ang conserve dyan? Ha? Ha? Hindi. Hindi kayo mag-Pythagorean. Hindi yan Kasi una-una hindi siya triangle, di ba? Hindi triangle yung form dyan. Paano bang swinging motion yan? Parang circle, di ba? Kitang-kita naman din sa araw na parang circular yung kanyang motion. Di ba? So, hindi kayo mag-Pythagorean dyan. So, dito sa position na ito at position 2, meron siyang initial na velocity. At position 3, dito sa top ng swing, ang final velocity niya is 0. Pero ano pa yung ibang nangyayari? Ano ang meron siya? Anong nag-gain niya dun sa position 2? Kinetic energy. Kasi pag tama ng bullet sa kanya, nagkaroon siya ng V2, so ibig sabihin meron siyang kinetic energy. Okay. Ano yung kinetic energy na yun? Okay, so ano yung kinetic energy na yun? 1/2 mb plus mw times v2 squared. Okay, yan yung kanyang kinetic energy at that instant. Okay. Anong mangyayari sa kinetic energy niya? Bakit ba siya nag-swing? Bakit siya nag-swing packet? Bakit siya nag-swing packet? Ano kaya? Bullets. Tapos yung wire. Yeah. So itong panyo ay merong para pa-swing ko to, kailangan siyang tamaan, ba? Imagine nyo lang yung swing niya. Sige, try mo nga. Try mo. Yun o. Nasadya ko talaga yung tamaan para. Okay, so anong nangyari? Anong nangyari doon? Bakit siya nag-swing? Kasi nag-gain siya ng energy, which is, sinabi nyo nga, kinetic energy. Pero anong ginawa niya doon sa kinetic energy? Ano nangyari? Kinetic energy. Tama dito, may kinetic energy siya. Masuswing siya pa ganyan. Tapos, ano nangyari? Tigil siya, di ba? Pero, anong ginawa niya sa kinetic energy? Yes, na-convert into potential energy. Kinetic energy ko ba dito? Sinabi nyo nga na at this top point, zero siya. Pero siya kinetic energy, at least ito tumama yung bullet sa kanya. And then pag-akit na doon, nawala yung kinetic energy, na-convert natin to potential. So ang gagawin natin dito ay, anong concept ang gagawin natin dito ngayon? Conservation of energy. Okay? So, nawala. Okay, so conservation of energy. Check ko lang kung nagre-record pa. Yun. Okay, nawala na yung share content. Okay, nagre-record pa ba? Yes. And so, yan yung kanyang initial na kinetic energy, di ba? At lahat yan ay mako-convert into potential energy. Well, dun sa bottom, yan, dito sa bottom, sa position 2, may potential energy ba siya dyan? May potential energy siya dyan o wala? Wala kasi, well, anong sinabi natin about gravitational potential energy?
Kasi pwede tayong mag-assign ng zero na position for gravitational potential energy. Di ba? Nalala nyo? Nalala nyo? So, yung position na yan sa position 2, yan ang i-assign natin na zero potential energy. Okay? Kaya zero yung potential energy kasi yan. Kasi yan yung i-assign natin na y equals 0. Tapos dito, y equals h. Okay? Okay. So, ano ang potential energy dito initially? mgy, pero ang y is 0. Okay, dito naman, ano ang tawag dito? Ano ang kinetic energy? V3 squared, pero yung V3 ay sabi nyo equal to 0. So 0 yung kinetic energy niya. Ano na ngayon yung potential energy dito? mg, but plus mg h. Okay, h. Okay. So makukuha na natin yung V2, right? From here. Ano yung V2 ngayon? So, anong M to? Sorry. Hindi ko clarify. Anong mass to? Magkasama pa rin sila, di ba? MB plus MW GH. Okay? So, ano mangyayari? So, V2 squared is equal to 2 times MB plus MW GH over MB plus MW squared. So makakancel yung isang MB plus MW, di ba? So ang V2 ngayon is square root ng 2GH over MB MW. Tama ba? Sir, bakit po square yung nasa ila? Ano yun? Bakit po square yung MB plus MW? Ay, oo nga. Hindi pala siya squared. So mawawala na yung ano. Oo nga, tama. Yes. Okay, square root to ng 2GH. Answer. Okay? O, nakuha na natin yung V2, pwede na natin siya i-plug in dito. Tama? So, ang V1 natin ngayon is MB plus MW over MB times square root ng 2GH. Okay, so everything is expressed in terms of H, MB, at saka MW in terms of the measurable quantities. Ano? Padali na padali, di ba? Okay na? Ay, hindi ko pala nasama itong example na ito. Ay, hindi ko pala. Dali ah. May mga kulang. Meron ako hindi nasama na example. Example 8.9. Example 8.9. Sige. Gamitin natin ang technology. Okay, so nandun na yung figures. Dalawa tayo. Inserts.
Yun. So example 8.9. An automobile collision. Yeah. So, yan. Mas lalong naging interesting, no? Kasi may dalawang sasakyan na nagkabungguan. Ito ba yung mga gustong-gusto niyo panoorin sa, sa social media? Yung lumalabas sa mga feeds niyo na mas gusto niyo yung mga TikTok na sumasayaw. Kasi may mga iba akong nakikita na nandiyan lang sa CR, tapos nakaganon yung camera, sumasayaw-sayaw sa mga ganun. Hindi ka sa CR na gano'n. Sa ibang lugar ka nag-TikTok. Okay. Okay. Hindi mo naman kailangan mag-react. So, example 8.9, an automobile collision. A 1,000 kilogram car traveling north at 15 meters per second collides with a 2,000 kilogram truck traveling east at 10 meters per second. Okay, the occupants wearing seat belts, importante sa physics ang safety, no? Kailangan talagang emphasize yung seat belts, are uninjured, but the two vehicles move away from the impact point as one. Imagine nyo ba? Kung magkabungguan sila, nag-move sila as one system. Okay? The insurance adjuster asks you to find the velocity of the wreckage just after impact. Okay? Isipin nyo, kayo yung tinanong. What is your answer? Anong sasagot nyo? Sir, next week pa po yung exam namin dyan. Yun yung sasagot nyo. Okay. So now, itong problem na to is a two-dimensional problem. Kasi you have both x at saka y components na involved. Okay, so medyo mas medyo mas dadami yung equations, right? Tama ba? Kasi you have to consider yung conservation ng momentum along the x, and then yung kinetic energies. Okay, kinetic energies naman ay scalar, so wala kang pakialam sa x or y components, di ba? And then, consider niyo rin yung conserved na momentum along the y-axis. Okay? So, along the x munang tignan natin dito. So, along the x-axis, ano yung initial na total na momentum? Along the x-axis, ano yung initial na total momentum? Siyempre, yung momentum ng truck at saka momentum ng car along the x-axis. Anong momentum ng truck? Mt times yung velocity ng truck along the x-axis. Okay? Okay, supposedly may 1 pa dito. Okay, pero hindi na siya naglagay ng 1 kasi pag naglagay tayo ng 1 diyan, ibig sabihin initial. Okay? So maglagay na lang tayo para consistent tayo. Okay, so plus MC VC initial along the x-axis. Pero anong initial na velocity along the x-axis ng kotse? 0. Kitang-kita naman sa figure na wala siyang x component. Okay? Now, along the x-axis, ano yung final na velocity? MT. Final na momentum pala, sorry. MT plus MC. And then nagsama na sila, so pwede natin na tayo mag-consider ng isang velocity nilang for them, right? V2 along the x-axis. Okay. Okay. Find the velocity. Ang pinapahanap is velocity of the wreckage just after impact. So anong hinahanap talaga dito? Just after impact, ano yung velocity niya? Yung
V anong hinahanap? Huwag kayong masyadong, huwag kayong malito. Ano, isipin niyo lang, huwag niyo muna tignan yung mga equations na yan. Tignan niyo lang muna itong ano. Yan. Anong hinahanap dyan? Sa problem na yan. V2. Diba? V2. Okay. Ngayon, ang makukuha lang natin dito ay velocity ay V2 along the x-axis lang. So makukuha din natin yung V2 along the y-axis pag kinonsider na natin yung nangyayari sa y-axis. So yun yung next na i-consider. Yun yung next titignan natin. So along the y-axis. Okay, along the y-axis, anong momentum ng truck? 0 kasi wala siyang component along the y-axis. Plus, anong momentum ng kotse? VC1x. Okay, so yan yung total momentum initially, di ba? Ha? Y. Oo nga. Okay, y is equal to ano ang momentum niya along the y-axis? mt plus mc times v2y. Okay. v2y. Okay. Ano given ba lahat 'yan? Ang lahat ay given ano except for v2x at saka v2y, right? Kasi ang mt is 2,000 kilograms, ang mc ay 1,000, ang vt1x is 10 meters per second. So pwede na natin makompute yung V2x. Ang V2x is yung 2,000 kilograms times 10 meters per second divided by 2,000 kilograms plus 1,000 kilograms. So anong V2x? Sige, pa-compute. 2,000 divided by 3,000, the 0.67, no? So 6.7 meters per second. Tama ba? Tama? Okay, so ang V2y naman is MC. Anong MC? 1,000 kilograms. Sorry. Tama. 1,000 kilograms divided by 3,000 kilograms times VC1x, which is 15 meters per second. So ilan yan? Anong 1/3 ng 15? 5 meters per second. Alam na natin yung x component, alam din natin yung y component, so pwede na natin makuha yung total, yung resultant, di ba? So ang V2 is 6.7 meters per second squared plus 5 meters per second squared. Kunin yung square root niyan. Anong sagot niyan? Sige, pa-compute na lang. Kasi sa example, ano ang naka-momentum siya, hindi siya naka-velocity. Ilan? 8.4. No? 8.4 meters per second. Ganun din ba nakuha niyo? Pare-pareho kayo nakuha? Yes. Okay, good. So, and then yung angle ay yung component along the y-axis divided by yung component along the x-axis. So, anong angle dito? 37 degrees. So, angle theta is 37 degrees. Okay, so 8.4 meters per second at saka 37 degrees. So, yan yung velocity. Okay, and kailangan nyo i-compute yung angle kasi remember ang pinapahanap dito ay velocity. And velocity is magnitude and direction. Okay? Okay? Ano? Slay. Ba? Panis. Ginagamit niyo pa ba yung expression na yun? O sa generation na lang namin yun?
O ginagamit nyo siya pag talagang may pagkain na panis. Okay, so let's have a break. And then after the break, pagpatuloy natin yung discussion sa elastic collisions naman. Okay. Halika na, halika na. Ah, shit. Ayaw naman. So kanina before the break, we were discussing yung inelastic collision. Specifically, ang pinag-uusapan natin ay completely inelastic na na collision. Okay? And ang difference between elastic tsaka inelastic collision ay anong difference? Between inelastic tsaka elastic collision? Yung pauna muna, anong similarity? Ano yung pareho sa inelastic? Ha? Oo nga. Kaya nga inelastic collision tsaka elastic collision. Pero ano yung nako-conserve sa inelastic and elastic collision? Total momentum. Okay, ano naman ang hindi nako-conserve sa inelastic collision? Yung total na kinetic energy. Okay? So yun ang difference nila. Sa elastic, total kinetic energy is conserved. Sa inelastic, hindi conserved yung total kinetic energy. Okay. Ngayon, nasa elastic na tayo. And what makes, ang tawag dito, elastic collisions a bit hard is that, is yung fact nga na yung total kinetic energy is, tawag dito, is conserved. Okay, so bakit siya naging mahirap? So syempre, well, aside from wala pa siyang stipend, ay, hindi na patok yung mga ganong klaseng joke sa inyo. Ha? Baka may stipend kasi. Or baka may tinamaan diyan. Okay, so syempre sinabi natin na momentum is conserved, di ba? So in general, kung ito yung momentum ng isang object initially along one axis, and i-add mo yun sa momentum ng isa pang object initially along the x-axis, dapat pareho lang yun sa total momentum nila after, di ba? After nilang mag-collide. VB2x. Okay? So A2 is velocity ng A after collision, and then yung x dyan implies na along the x-axis yung movement. Okay. And dito, hindi na natin, yung VA2 is no longer equal to VB2 kasi ito ay elastic collision na. Okay? Hindi na sila magsistick together. So kumbaga, ano yun? Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Parang yung stipend nyo, no? Okay. At sinabi natin na yung total kinetic energy is also conserved. Ngayon, ito yung expression. 1/2 ma VA1x squared plus 1/2 mb VB1x squared. So, equal dapat yan sa 1/2 ma VA2x squared plus 1/2 mb VB2x squared. And in most cases or in some cases, hindi nyo alam kung ano yung velocity after collision nung dalawang objects. So you will need these two equations to solve for two unknowns. Kanina kasi sa inelastic, pag completely inelastic, magdidikit sila, isa lang velocity sila. Pero dito, pag magkaiba sila ng velocities after collision, and dalawa yung unknowns nyo, so you need two equations. And makikita nyo kung bakit mahirap ito kasi yung isang equation is linear, pero yung pangalawang equation ay squared yung velocities.
Right? Right? So hindi siya straightforward na solve. Okay. Pero kaya niyo 'yan. Dali lang 'yan. Siyempre, ibang mga assumptions dyan is typically, initially at rest yung isang object. Diba? Anong tawag dito? Sometimes, naglalaro kayo ng bilyar, no? Nakapaglaro na ba kayo ng bilyar? Alam niyo yung tinatawag na stat ball? Alam niyo ba yun? Stat or stop ball? So, initially at rest yung isang bola, tapos tinamaan niyo ng cue ball, and then yung cue ball magsa-stop, tapos yung isang bola ay tatalsik. So stop ball yung tawag doon, and then yung iba, dahil slang daw or wala na, napasa-pasa na lang, stop ball na lang tawag. Okay, so may mga ganong cases. So anong tawag dito? In general, kailangan nyo lang maintindihan na for elastic collisions, momentum is conserved and kinetic energy, total kinetic energy is conserved. Okay? Okay, so diretso na tayo sa examples. Ay, shit. Okay, check lang natin kung screen share. Mahal kita. Is that not enough? Yung drama-drama mo din. Nadidinig ka dito, nagre-record tayo. Diyan pa naman kayo naupo sa harap. Okay. Nasa bandang 1 hour na time. Bandang 1 hour na timestamp. Okay. Okay. An inelastic straight line collision. Okay. We repeat the air track collision of example 8.5, yung una-una example. Okay. But now we add ideal spring bumpers to the gliders so that the collision is elastic. Okay, so anong nangyayari? So may spring na, di ba? So pag tama nila, magbabounce back lang. Right? Right? Hindi pinagtagpo. Hindi tinadhana. Tinadhana pero hindi pinagtagpo. Okay. Anong kanta yun? Ha? Kanta yun. Okay. Sige, mamaya nyo na intindihin yan. Ano yung final velocities ng glider? Okay? Again, so elastic, straight line collision. So ano masasabi natin about yung total momentum initially? At saka total momentum na final? Equal. So anong initial na total momentum? Diretso na natin sa numbers. Okay lang ba? Okay. Anong initial na momentum? Total momentum. 0.5 kilograms tapos 2 meters per second. Nakikita niyo ba kung ganyan kaliit? O gusto niyo lakyan? Plus 0.30 kilograms times negative 2 meters per second. So yan ang total na initial na momentum. Okay, ano ang total na final na momentum? 0.5. Okay, 0.5 kilograms. Ang ginamit niyang VA2x. Okay, so VA2x plus 0.3 times. Okay. Yan ang nangyayari sa momentum. What else ang pwede natin gamitin? Conserve din yung total na kinetic energy. So 1/2 times 0.5 kilograms times 2 meters per second squared plus 0.3 kilograms times 1/2 times negative 2 meters per second squared. Okay? Kaya na ba natin i-compute ito? 2 squared 4 divided by 2, 2 divided by... Hindi, kinumpute natin ito kanina. 1 yata, 1.6 joules. So equal to 1.6 joules.
Ayan, 1.6 joules. Okay. So, na-compute na natin yan kanina. And ito ay equal ngayon. Ano ngayon ang final na kinetic energy? 1/2 times 0.5 kilograms times VA2 x squared plus 1/2 0.3 kilograms times VB2 x squared. Okay, so itong sum na to, yung in-underline ko, yan lahat ay equal sa 0.40 meters per second. Check ba natin? So 0.5 times 2 is 1, plus 0.3 times negative 2 is negative 0.6. So 0.4, no? Tama, no? 0.40 meters per second. At equal yan dito. Ito namang 1.6 joules ay equal dito. Yan na, ang sinasabi ko sa inyo. Two equations, two unknown, isa equation ay linear, at yung isang equation ay quadratic. So, now the problem is mathematical. Fortunately, BS Math at BS Comsci kayo, di ba? O, paano approach nyo dyan? Yes. Isolate yung isa. Tapos, plug and play. Siyempre, mas madaling i-isolate yung sa momentum na equation. Yung linear, right? Okay. So, pag ginawa nyo yan, ilalagay nyo ngayon yun dun sa quadratic na equation. Tama? Tama? Okay. Kaya nyo na yan kasi math na yan eh. So, ang VA2x is negative 1.0 meters per second at ang VB2x is 3 meters per second. Okay. Check nyo kung may sense yung sagot. First of all, negative yung final na velocity ng A. Makes sense. Tama? May sense ba? Makes sense. Okay. And then, bumalik lang kasi, di ba? Nag-bounce back lang. And then yung VB naman, yung final na velocity niya is positive. So may sense din, ano? And yung mga magnitudes ng velocity ay halos pareho lang dun sa initial velocities. So yung initial ay 2 at saka negative 2, tapos yung final is negative 1 at saka 3. So nasa same range, so ibig sabihin may sense lahat ng mga sagot mo. I mean, kung makakuha kayo ng 10 meters per second at saka 30 meters per second, syempre magtaka kayo. Right? Kasi ang layo niya sa 2 at saka sa negative 2. Okay? So, makikita nyo rin dito na a large amount of your time will be mathematical. Okay? Kaya walang sisiyan kasi physics to. Kasi minsan nagko-comment yung mga estudyante, ay sobrang hirap, hindi naman pang physics, hindi naman kami physics majors. Math yung nagpapahirap eh. We're the problem. You're the problem. Kaya lipat ka na talaga sa Comsci. Okay, example 8.11. Moderating fission neutrons in a nuclear reactor. Naintindihan niyo ba to? Pag sinabi mga fission, nuclear reactors, na-imagine niyo ba yung mga yan? So mga na to, subatomic na particles. Okay, so basically, meron kang neutron, kaya nandiyan dyan. Okay, tapos meron kang isang subatomic particle. Ano itong particle? Carbon. Okay. So carbon, hindi siya. So may neutron ka, which is a subatomic particle, and then a carbon atom. Okay, carbon atom. So magko-collide sila sa isa't isa. Okay.
Okay. So dito, so before such neutrons can efficiently cause additional fissions, they must be slowed down by collisions with nuclei in the moderator of the reactor. Okay, so yung first nuclear reactor, okay, use carbon as the moderator. Okay, so kaya may atom dyan na C. Suppose a neutron traveling at 2.6 times 10 to the 7 meters per second undergoes a head-on elastic collision with the carbon nucleus, initially at rest. Yan ang mga gusto nyo marinig. Diba? Yan ang mga gusto nyo makita, initially at rest. Kasi isa sa kanila, zero yung velocity. Okay. Neglecting external forces during collision, find the velocities after the collision. Okay. And now, kung titignan nyo rin, yung mga masses are expressed in atomic mass units. May conversion into kilogram, pero hindi nyo na kailangan gamitin yan kasi pare-pareho naman silang atomic mass units. Okay? So wala na kayong conversion na gagawin dyan. So before the collision, ano yung total na momentum? So Mn times V, ay, direction na natin sa numbers, okay lang? So 1 atomic mass unit times 2.6 times 10 to the 7 meters per second. Yan yung initial na, total na initial na momentum. Kasi yung pangalawang, yung momentum ng carbon atom is 0 kasi initially at rest. Okay. Ano naman yung final, okay, na momentum? So equal yun sa 1 atomic unit times V n 2x plus 12 atomic units times VC2x. Okay? Next. So, conserved ang momentum. Ngayon naman, conserved ang kinetic energy. So, 1/2 times 1 atomic unit times 2.6 times 10 to the 7 meters per second squared equals sa plus 0 joules to, di ba? Kasi yung initial velocity niya ay 0 at rest. Then 1/2 times 1 atomic units times V n 2x squared plus 1/2 times 12 atomic units times VC2x squared. Oh, same issue. Same issue. Math issue na naman. Okay. Pag nag-practice kayo, i-practice nyo na na tawag dito, i-solve yung ganitong systems of equation. Okay? Okay? Alam niyo ba yung Cramer's rule? Hindi niyo alam kung anong Cramer's rule? Nag-linear algebra na ba kayo? Wala pa kayong linear algebra? Okay. Sige, okay lang. Mas madali kasi pag na-linear algebra nito. Pero sige lang. Ayoko na magturo ng bagong concept sa inyo. Baka malito pa kayo. At saka physics ang tinuturo ko, hindi math. So yan na yung sagot. Okay. Okay, so both these examples are one-dimensional problems. Yes. Alam niyo na mangyayari. Two-dimensional problems na. Grabe, ganyan siguro kayo sa exam, no? Tatawa na lang kayo pag pagtingin nyo kagad sa exam. Ganun na lang kayo. Sige. At least masaya. Tama. Exactly. Next year nyo lang iyakan, no? Example 8.12. A two-dimensional elastic collision. So this figure 8.27, shows an elastic collision of two pucks. Alam niyo kung anong puck?
Yung ginagamit sa hockey. Yung kulay itim na disc na ginagamit sa hockey. Okay? And bakit kailangan na puck yung gamitin? Kasi frictionless. Diba? Pag gumamit kayo ng ibang objects, may friction yun. Pero pag nasa ice, frictionless. And gusto natin na frictionless kasi ayaw natin ng external forces dun sa system. Okay? Okay. So, yung isang puck ay 0.5 kilograms at yung pangalawa ay 0.3 kilograms. Okay, nasa frictionless air hockey table. Air hockey pala to, hindi ito yung hockey na nasa ice. Nakalaro naman siguro kayo ng air hockey, no? Yes. Okay? Next time na maglalaro kayo ng air hockey, shit, iisipin nyo na yung physics. Puck A has an initial velocity of 4 meters per second in the positive x direction and a final velocity of 2 meters per second in an unknown direction, alpha. Puck B is initially at rest. And then the final velocity, VB of Puck B, and the angles, find the final speed VB of Puck B and the angles alpha and beta. Shit, hindi na lang dalawa nga hanapin. Ay, hindi. Hindi pala, alam pala natin yung tatlong hanapin natin dito, no? Oh, parang sa commercial. Oh no, not just one. Not two. But 3 unknowns. Okay. So again, i-apply natin yung alam natin about elastic collisions. Ano ang alam natin about elastic collisions? Momentum is conserved. Total kinetic energy is conserved. Okay, so let's start with conservation of momentum. Ano ang initial na momentum? 0.5 kilograms times 4 meters per second plus 0. Okay, kasi initially at rest yung MB. Ano ang final na momentum? So equal ngayon to sa kilograms. Sorry. Nakalimutan ko ilagay. Along the x-axis yung tinitingnan natin. Okay, along the x-axis. So 0.5 kilograms times yung kanyang speed, di ba? Times cosine ng alpha. Okay, plus 0.3 kilograms times VB2x. Okay, lagay lang muna natin yung VB2x. Saka na natin hanapin yung beta. Okay, kung napapansin nyo, ang ginagawa natin, sinahanap muna natin yung x component, hinahanap natin yung y component, and then saka natin kukunin yung resultant at saka yung angle. Right? So, ganun yung gagawin din natin dito. Okay, so, ilan ang unknown dyan? Dalawa, cosine alpha at saka VB2x. Okay, so along the y-axis, meron bang momentum, initial momentum along the y-axis? Meron bang speed ang A along the y-axis? Tignan niyo sa figure, meron bang speed ang A along the y-axis? Wala, di ba? Meron bang, anong speed ng B initially? 0. So ang total na initial speed total na initial momentum along the y-axis is 0. Okay. At yung grade nyo sa exam ay, joke lang. Ha? Katok ulit. Wala naman ako sinasabing number. Okay. So, ano na ang final na momentum along the y-axis? 0.5 kilograms times 2 meters per second times sine alpha plus 0.3 kilograms times VB2y. Shit, ilan na yung unknown?
Ilan na yung unknown? Huwag kayo mahiya sabihin, apat. Apat, apat na po. Ang dami nun ah. Okay. Oh, yung kinetic energy naman. Anong initial na kinetic energy? 1/2 times 0.5 kilograms times 4 meters per second squared, right? So, ang initial is 1/2 times 0.5 kilograms, ano yun? Times 4 meters per second squared. Equals saan to? 4 squared ay 16 divided by 2 times 0.5, 4 joules. Okay. Then, ano yung final? Okay, dito na tayo magkakatalo-talo. 1/2 times 0.5 kilograms. Tapos, ano ang velocity ng A? 2. Hindi. Remember, this is ano? This is kinetic energy. Scalar ito. Scalar yan. Di ba? Parang kayo, di ba? Oo. Squared. Right? Okay, 2 meters per second squared. Tama ba? Tama. Okay, yun yung tamang speed, no? Okay, plus 1/2 times 0.3 kilograms 3P2Y squared. B2 squared. Oh, VB2 to. Pero, okay. Alam niyo na ang VB2 squared is just VB2x squared plus VB2y squared. Diba? Tama, no? So dito, meron kayong dalawang unknowns, yung VB2x at saka VB2y. Dito, may unknown din yung VB2x at saka VB2y. Dalawang unknowns yun. Okay? Tapos meron kayong cosine at saka sin alpha. Ilan na yung lahat ng unknowns nyo? 4. Pero ang sin alpha ay pwedeng i-relate sa cosine alpha. Right? Kasi ang sin alpha is just square root ng 1 minus cosine squared alpha. So, meron kayong tatlong equations at meron kayong tatlong unknowns. Tama? Tama? And the rest ay mathematics. Okay. So, anong gagawin niyo dyan ngayon aside from umiyak? Magano? Okay. Actually, kung hindi muna natin i-replace, pwede natin ma-solve yung VB2, right? Pwede natin makuha yung VB2. So, ang gagawin nyo dyan, solve nyo muna yung VB2. Pag nakuha nyo na yung VB2, ang makukuha nyo is VB2 is 4.47 meters per second. Okay na? Okay? Okay. Ngayon, babalik kayo dito ngayon. Tapos, papalitan nyo itong VB2x ng VB2 which is 4.47 meters per second. Kasi ito magiging cosine theta. Ito, papalitan natin ito ng 4.47 meters per second. Tapos papalitan natin ng sine beta. And we relate sine with cosine. Okay? So meron na, na-reduce nyo na into
2 equations tsaka 2 unknowns. Okay? Okay ba? Yes. So makukuha nyo for alpha is 36.9 degrees at yung beta is 26.6 degrees. So, pag-practicean nyo kung paano yan sinusolve para pag ang tawag dito sa exam, kung halimbawa yan yung lumabas, alam nyo rin kung paano isolve. Okay? Okay, any questions? Any questions? Wala. Di ba madali lang? Yung physics. Madali lang yung physics, di ba? Okay. Dapat ganyan yung attitude nyo. Kanina, di ba pagtingin nyo sa exam, tawa. Pag nag-aaral kayo ng physics, ang mentality nyo, uy, madali lang to. Total, ina-offer naman to every year. Okay. Kaya niyo yan. Okay. So, okay, now, mag-i-introduce tayo ng bagong concept. Itong concept na to ay tinatawag na center of mass. Basically, anong tawag dito? It's where all, tawag dito? Well, you can think of it this way. Okay? Nung nagsimula kayo mag-aral ng physics dito, ano ang primary assumption natin pagdating sa mga objects? Lahat ng objects ay may atom, hindi yun. I mean, paano nagpapadali sa discussion natin? Ina-assume natin na yung objects ay point particles. Hindi may atom, hindi point particles. Kasi bakit siya madali? Kasi hindi natin ko-consider yung length ng arms, di ba? Yung length ng kotse, right? And so on and so forth. Mababago na yun ngayon. Consider na natin yung dimensions ng objects. Pero, the way to consider them is to, ano tinuturo ko? Is to study yung concept ng center of mass. Okay? Okay, center of mass. Ang ibig lang sabihin yan is, ganito. I'm sure nagbabalance kayo ng mga objects sa kamay ninyo or sa daliri ninyo, right? So, pag halimbawa binalance niyo yung pen sa object ninyo, sa daliri ninyo. Okay? Balance kayo ng pen, ganyan, nakaganyan. Siyempre hinahanap niyo kung saan yung point, kung saan siya nagbabalance, right? Medyo nahirapan ako, ayan. So ito, slave. Kayo hindi kayo ready. Dapat parati kayo nakaganyan sa cellphone para every time na maggaganyan ako. Okay. So, yung point na yan yung point na kung saan tinatawag natin yan ay center of gravity. Okay. Pero sa dito sa surface kasi ng Earth, pare-pareho lang naman yung gravity. Okay, kaya tawag din natin sa point na is center of mass. So ang center of mass is the same as the center of gravity. Pero kung puputol-putulin niyo yung ballpen na yan, bawat part ng ballpen ay merong mass. At bawat part ng ballpen ay may location with respect to the center of mass. Okay? So, pag ganun ang ginawa natin, halimbawa, kung hindi ballpen, halimbawa ito yung katawan natin, may mass yung arms, may mass yung bawat legs, may mass yung torso, may mass yung ulo. Paano niyo i-compute yung center of mass niyan? So, ang gagawin niyo is to compute yung center of mass along the x-axis, kunin niyo yung mass ng isang point, ng isang object. Alamin niyo yung position niya relative dun sa center of mass ng pangalawang object, and then position niya relative sa isang center of mass, and so on and so forth.
and then divide nyo everything by the total mass. Okay, so mathematically, pwede natin siya isulat as a summation equation. Matindi yung reaction na yun. Ha? Okay, so ganyan. Ganon din para sa y. Okay. So on and so forth. So M1 plus M2 is equal to sum I Mi Yi over sum I Mi. Okay. Okay. In vector notation, so isusulat natin yan as RCM equals M1 R1 plus M2 R2 over M1 plus M2. Okay. So sum I M1 Mi Ri over sum over M. Okay. Okay, so para mas klaro sa inyo kung anong significance niyan. Tingnan natin yung isang example after yung copy niyo. Okay na? Okay, so ito yung consider natin na example. Asan ang center of mass ng isang water molecule? Anong composition ng water? Hydrogen, oxygen, at isa pang hydrogen. Paano niyo alam na yun yung composition niya? Sa chemistry at saka naka-drawing. Malamang yung sinasagot niyo yung tanong, nakatingin na kayo dyan eh. Okay, so asan ang center of mass ng hydrogen molecule na yan? Okay. So sa chemistry, alam natin na ganyan yung arrangement niya. Yung hydrogen ay medyo nasa sides, hindi siya talaga directly opposite sa each other, medyo nasa diagonal siya. Diba? And yung oxygen molecule, dahil malaki siya, ilan ang electrons ng oxygen? 16, ano? 16, and then isa lang yung hydrogen. So, medyo malaki yung oxygen na atom. Okay? Ngayon, ang oxygen-hydrogen separation, okay, D is 9.57 times 10 to the minus 11. So yung distance from here to there is 9.57 times 10 to the minus 11 meters. Ang hydrogen atom ay merong atomic mass unit na 1 at yung oxygen ay may atomic mass unit na 16. So anong position ng center of mass niyan? So dahil ito ay two-dimensional, diba? Kasi meron kang x dimension at meron kang y na dimension. Pag ganyan natin siya dinrawing, so magsusolve tayo ng dalawang tawag dito ng dalawang center of masses, so along the x tsaka along the y. Okay? So ilagay natin xcm is equal to yung mass ng oxygen, okay, plus times yung position ng oxygen plus mass ng isang hydrogen, tawagin ko na lang H1 to, no? And then yung position ng isa pang hydrogen, and then yung mass ng pangalawang hydrogen tsaka position ng pangalawang hydrogen divided by yung total mass. Okay, so ganyan yung siya isusulat. Oops. Sumuko na naman ang PowerPoint. Share pa siya. Okay? Ay, shoot. Oxygen plus, pwede ko bang ilagay na 2mHxH? Okay na ba yun? Kasi pareho lang naman sila, di ba? Okay. Over m naught plus 2mH. Ngayon, ano yung xH?
ang XH, kung titignan nyo may buti, yan yung position ng hydrogen along the x-axis. So, hindi siya basta-basta D lang, kundi D times, diba? Ito yung D. So, ang along the x-axis, ito siya. Ano yung length na yan? Ito, ano itong length na to? Yes, scalar projection. So, ano nga siya? D times, ito yung angle, ayan na yung angle, 105 ito. So, ano itong angle na to? 105 divide by divide 2, di ba? Cosine ng 52.5. Yan ang XH. Okay. Alam natin ang M naught. Ang M naught ay, sorry, hindi M naught yan. M oxygen ay 16 at ang MH ay, M hydrogen ay 1. Okay. So lahat ay known, di ba? Pero ano yung X naught pala? Ano yung position ng hydrogen? Okay. Now here's the thing. Saan natin mineasure yung XH? Sa aling position? Sa origin, di ba? Di ba sa origin natin mineasure yung XH, right? Nasaan yung oxygen? Nasa origin. So anong X naught? Hindi X naught. X ng oxygen? 0. Okay. 0. Okay. Now, ito yung isang ano dyan. Ito yung isa pang isipin niyo dyan. Whenever you use or solve for center of masses, kailangan nyo ng reference position. Okay? Kasi doon nyo i-measure lahat ng X at lahat ng Y. Right? Okay. Now, nilagay natin yung oxygen sa origin. Actually, nilagay natin yung origin sa position ng oxygen para ma-eliminate natin yung oxygen. Okay? Kasi yung X ng oxygen is 0 na. Yun naman talaga pag gusto yung gawin sa X nyo, di ba? 0. So, wala na tayong problema sa mass ng oxygen, sa center of mass of oxygen. Kasi nandun siya sa origin. So, ganun din ang gagawin ninyo. Kung gusto nyo mapadali yung buhay ninyo, at meron kayong tatlong objects dyan, isa sa mga objects i-assign nyo as the reference position. Okay? Okay, para dalawa na lang yung i-compute ninyo na, dalawa na lang isasama nyo sa calculations. Okay? Okay. Ngayon, tignan naman natin yung, kasi ito mawawala na yan. So, matitira na lang dyan ay MH. So, ang XCM is, MH is, ano bang 2MH? 2 times 1, di ba? Divided by 16 plus 2. So, 2 over 18 times yung position ng hydrogen, right? So, yan na yung XCM. And yung D, given naman, alam niyo na yung cosine 52.5, so alam niyo yung XCM. So, yung YCM naman, YCM is equal to yung mass ng oxygen times yung position ng oxygen along the y-axis plus 2 times yung mass ng hydrogen times the position ng hydrogen along the y-axis divided by mass ng oxygen times 2 times yung mass ng hydrogen. Now, nasan yung position ng oxygen along the y-axis? Nasa origin din, di ba? So, yan ay 0. So, anong matitira dito? 2 over 18 times, ano ang YH? D sine ng 52.5 degrees. Okay. Okay? Now, so alam niyo nang i-take alamin yung position, yung center of mass. Pwede niyo ring malaman yung speed ng center of mass. Kasi, di ba pag nagbato kayo ng ito, halimbawa, ganito. Pag binato niyan, ano yung na-expect niyo na ano nito, motion? Ha? Hindi, halimbawa pataas ka. Ano specifically yung motion ng pen? Ano nangyayari siya sa kanya? Pag binato.
Ha? Nag-rotate siya, di ba? Pero nag-rotate siya about some axis, di ba? So, in slow-mo, ganyan siya, di ba? Actually, parang ganito. Parang ganito. Yan, di ba? Yan, pero hindi to pen, hindi wrench. Di ba? So nag-rotate. Ito yung center of mass niya. Di ba? Mapapansin nyo, nag-rotate siya about its center of mass. Pero yung center of mass niya always stays in a straight line. Okay? And ganun din, pag binato ko sa inyo itong pen na to, parabolic pa rin yung center of mass. Pero umiikot pa rin yung pen. Okay, so habang umiikot siya, kung titignan nyo lang yung center of mass, parabolic pa rin. Sinusunod pa rin nyo yung laws of physics. Yun lang, may additional siya na rotational motion. Tama? Naintindihan nyo? Okay. Now, syempre, dahil umakyat baba yung center of mass niya, syempre may velocity ang center of mass. Diba? So paano natin i-solve yung velocity ng center of mass? Well, hindi siya ganun kahirap kasi basically, ang velocity ng center of mass along the x-axis is just the derivative of the center of mass with respect to time. Ganun lang, kukunin nyo lang yung derivative. So ibig sabihin, this will be m1 v1x plus m2 v2x, okay, and so on and so forth divided by m1 plus m2. Or in summation notation, oh no, mi v2i all over sum ng mi. Okay, so yan yung v, c, m along the x-axis. So may similar equation din para sa y-axis. Okay, and then so sige, pwede natin sulat yun in vector form. Okay, so in vector, yan ay velocity ng center of mass is equal to m1 times yung velocity at point 1, m2, velocity ng mass 2, okay, all over m1 plus m2, or plus, and so on and so forth. Sum over I ng mi v I over sum ng over I ng mi. Okay, pero itong m1 plus m2 plus, di ba total mass lang naman yung denominator? So pwede kong isulat yung total mass as capital M. Okay lang? Yung total mass as capital M. Right? Kasi total mass naman siya. Okay lang? Dahil capital M yung denominator, ilalagay ko ngayon siya sa kabilang side. So mangyayari is M BCM is equal to M1 B1 plus M2 B2 is equal to sum over I ng MI BI. Anong mapapansin nyo about that equation? Para siyang conservation of momentum, di ba? Kasi yung nasa left-hand side, parang iniisip nyo na magkakahiwalay na masses. Pero yung nasa right-hand side, right-hand side parang magkakahiwalay na masses. Pero yung nandun sa left-hand side, parang isang mass lang siya. So parang inelastic, parang completely inelastic collision. Diba? So this is, tawag dito, parang conservation of momentum din yung treatment. Okay? Tawa na lang ito ng tawa. Oh, but wait, there's more. Pwede nyo pang kunin yung derivative ulit niyan. Pag kinuha natin yung derivative niyan, assuming na yung mass is constant, anong derivative ng V, Cm with respect to T? Derivative ng V, Cm with respect to time is acceleration ng center of mass. So ito ngayon ay MACM is equal to M1 A1 plus M2 A2 and so on and so forth. Pero ano bang mass times yung acceleration ng center of mass? Total force, net force. This is the sum of the net force. So this is
second law of Newton. Okay, so sum ng lahat ng okay. Well, anong sinasabi niyan? Anong sinasabi niyan? So hindi na tayo wala na tayong time na mag-discuss ng example, pero basically if we have this motion, okay, ng isang rocket, okay, tapos at some point dun sa rocket, anong tawag dito, nag-split, nag-explode or whatever. Siyempre, from conservation of momentum, malalaman yung velocities nila, individual velocities ng dalawang object. Pero each object will follow yung physics ng projectile motion. Okay, so isang object mabagal yung velocity, yun yung pababa. At yung pangalawang object mas mataas yung velocity, yun yung nasa taas. Pero kung titignan nyo rin kung kukunin nyo ang center of masses, so dito naghiwalay na sila, no? Hiwalay na sila dito, pero kung titignan nyo yung center of masses, okay? Dito, tignan nyo yung center of mass ng dalawa na yan. And then itong dalawa, tignan nyo yung center of mass. Makikita nyo na it's as if yung trajectory na sinusunod niya ay hindi sila nag-split. Okay? Okay? So, yan is tawag dito a result of this, yung second law. So, ganyan yung nangyayari dyan. Okay? So, yan ay makakalitulad nyo sa friendship. Kasi, pagka-graduate nyo, maghihiwa-hiwalay na kayo, di ba? Pero dahil sa inyong common na experiences, yung inyong center of masses will remain the same. Will follow yung trajectory na yun. So, di ba, nire-relate natin ang physics sa buhay ninyo. Any questions? Okay, so anong gagawin sa Friday? Sa Thursday? Problem solving. Okay.